لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا تباركت تطيب من تشاء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصلى الله على سيدنا ونبينا عبد القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم في كتابة تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم hatta makabir ila akhir al sharifah wa al azim Alhamdulillah, atipong mga taga ang ating pong programa nito Alhamdulillah, narito po tayo ulit sa ating pung paksa kung saan nating ay napaga Uh, nagiging tatalakay na sa nakaraan nating discussion. Ano po? Ito ay patungko po sa isa paglikat na atipong Panginoong Allah sa ating pong mga sambayanan. Ano po, hindi lamang pala ang tayong mga tao, ano po, kundi pati pa iba yung mga uh, mga nilikha ng ating pong Panginoong Allah katulad ng mga anghel, katulad ng mga kung saan ito'y nabanggit sa kanyang libro katulad ng mga alien at kung saan ito tinatawag ng mga jin. At ating pong nababanggit ang matagpuan doon sa sura kung saan nating nabanggit na nung nakaraang faksa. Ito ay sinabi po ng Panginoong Allah ng kanyang sinabi ito ay hindi daw niya nilikang mga jin at ang mga sambayan ng ng tao, ano po, ang mga tao, kundi ito ay bukod lamang magiging uh, magdasal at magsimba para sa kanya. Ano po? Pero ang mga nating uh, magiging tatalakayin sa ngayong paksa, ito ay kung saan ay pangatlong party po ng ating uh, magiging paksa nating uh, uh, gustong tatalakay ngayon. Sa mga makatwid, kung saan ito ay ngunit at subalit nating uh, ipagpatuloy ang ating pong paksa sa ngayong araw, ito ay sinasabi kung saan ito ang mga uh, purpose ano po? Ito ang mga hinahangad po ng ating uh, paglika, tayo ay nilika ng ating pong Panginoong Diyos. Ito ay nating uh, mapakinabangan ba hanggang sa dulo, hanggang kailanman. Ito po ay kung saan ito ay may limitad at ang ating pong kabuhayan, kung saan nating ating, uh, ating pong buhay. Ito ay kung saan ay magdating uh, dating po ang kaniyang uh, pagdulo, uh, ang kaniyang katapusan ano po wala pong ibang kung sino man dito sa ating mundo kung saan ang ating pong sanglibutan ng ating pong mundo ay maiwan kundi ito po ay lahat-lahat ay matanggal at lahat-lahat daw ay maging mawasak at ito po ay mag, uh, sumbalik manumbalik po sa kaniyang uh, karakila ang ating pong Panginoong Diyos kaya so, uh, noon din nating mababanggit at uh, mapansin sa kaniyang libro kung saan din iniinat kung saan din ngayong kaniyang uh, revelasyon ay spinagsabihan uh, sa kaniyang mga nilika ito sinasabi niya na kullu shay'un kung saan ito sinasabi po ng ating Panginoong Allah ay ay lahat po ng kaniyang nilika na pangsang sanglibutan ito po daw ay magiging Uh, ferish kung saan ito ay mawawala at matatanggal ito bumabalik babalik po sa kanyang kinaroroonan. ano po. Pero kaya subalit at ngunit nating itong uh, mabigyan ng uh, pansin sa ating pong diskusyon ngayong araw dahil dito uh, sa paglika po ng ating uh, ng dito sa ating mundo Uh, kung saan ito ay tinatawag nating na at uh, tayo ay mangungumbalik at manunumbalik po sa kanya. Kaya mayroon kasabihan po ang ating mga uh, ulama kung saan ito ay sinasabi at ang mismong Quran al-Karim na nagsasaad po kung saan ito ay nabanggit ng ating pong Panginoong Allah na sinasabi Inna lillahi wa inna ilahi rajiun Ito po ay lahat ng mula po sa ating pong Panginoong Allah ano po? Ikaw at ako kung saan tayo ay lahat Nagsimula po at nanggaling po tayo sa ating pong Panginoong Diyos Kung saan dadating po ang panahon Inna lillahi wa inna ilahi rajiun At katotohanan po ay tayo nagmula at nanggaling po tayo ng ating pong Panginoong Allah At sa katotohanan din po ay tayo ay babalik sa kanyang kinaruru, sa ating kinaruro. Na ano po? Ito po ang uh, sinasabi ng revelasyon kung saan sinasabi at binanggit ng ating Panginoong Allah. Alhamdulillah, subalit ang ating pong kung saan ninabot at ito ay napag-usapan natin sa nakaraang faksa. Ano po? Ito po nating pagpatuloy ang ating dugtong ng ating upong diskasyon kung saan ito ay napag-usapan natin na nakaraang. Ano po? Ito ay patungkol dahil po tayo dahil tayo ay narito at naruroon. Oh, ano po, sa mundong kung saan ito ay mundo po ng materialista. Ano po, ito ay kung saan ito nakatira tayo sa mundo po ng materialista. Bakit po ang mundo hmm. ay materialista? Ito po ang mundo talaga ang ayaw, whether we like it or not, at kung saan ito ay gugustuhin natin at hindi, ito ay ang mundo natin ay mundo po ng materialista. Ano po? Kaya ang uh, tao hindi pwedeng mag-isip at sinasabi niya at sabihin niya kaya na ikang nga itong mundo ayaw ko makimundo. Ano po? Ang tao po ayaw makimundo. Ano po? Hindi na tayo makisalamuhak. Hindi na tayo mga ano po at katulad ng ating mga high tech kung saan ito yung mga technology natin ngayon ay napakabilis po. Ano, ano po ang ating pong progreso? Kaya ang ating pong uh, mundo kung saan tayo mo po, kung saan tayo nakatira at kung saan tayo nakatayo, ito ay ang mundo po kung saan ito ay mundo po ng materialista. Subalit, kapag ito po ay ang mundo ng materialista, kinakailangan po ng isang tao o kung sino man, ay maghanap po ng kanyang materialist kung saan, materialista kung saan na'y kinakailangan uh, sa mundong ito. Ano po, katulad ng maghanap buhay, ano po, wala pong masama sa paghanap buhay. Ano po, pinahintulutan po tayo ng ating sharia kung saan ito ay tinatawag at paghanap po ng hanap buhay. Ano po, ito ay wajib kung saan ito tinatawag na compulsory o ang obligatory for para sa atin uh, atipong kabuhayan sa pang-araw-araw. Ito ay tinatawag na kung saan ito yung mundo po ng materialista. Ano po, kaya magmula doon, maghanap buhay po, kinakailangan ng tao. Ano po, isa, pangalawa, pangalawa kung saan kung saan daw ito ay ang tao na siya ay dapat uh, uh, kumakain, ano po? Siya dapat kumain, ano po? Pangat, pangatlo, kung saan ito ay kinakailangan, kung saan natin mga pwede mabanggit sa oras na ito dahil po ang ating oras ay mahiklil lamang po. Kaya bigyan natin ng pansin at aking pong, ating pong mga taga-subaybay sa ating programa nito. Uh, bigyan lang, lang po nating doon sa pangatlong nating ay uh, pwede mabanggit dito sa oras kung saan nating pwede may talakay patungkol po sa ating uh, mga uh, paglika ta ng ating po, paglika sa ating uh, sa libutan dito po sa mundo ng ating Panginoong Alam. Ito ang tinatawag na kung saan ay kinakailangan daw tayo ay maghanap buhay para tayo mga para pangangailangan natin kung saan kinakailangan natin Uh, kakain, kumakain, ano po? Kinakailangan natin na uh, mag-asawa, ano po? Uh, kinakailangan natin na uh, bibili ng damit, ano po? kinakailangan na natin bibili tayo ng bahay ano po kung saan ito kinakailangan na pambahay ano po para sa ating matirahan ano po Samantala po ang ating uh, pwedeng mabanggit dito dahil po ay pinaka kung saan ito rampan, kung saan ito ay malaganap para sa ating kung, Uh, tayo ay tinatawag na ito ay paghanap buhay, manghanap buhay tayo dahil po merong tayong obligatory kung saan uh, bibili po tayo ng ating mga necessities ano po kung saan natin kinakailangan pang araw-araw na kailangan ano po ito ay ang mga nating kinakailangan katulad ng pambibili ng damit, ano po? Itong damit kailangan po sa isang tao kung saan ito kinakailangan siya magdamit. Pero kinakailangan pa rin ang damit po ay kung saan ay damit na ito po ay ay dapat na damit kung saan ay magiging uh, uh, masaya, magiging presentable kung saan ito ay magiging uh, Uh, malinis o magiging uh, mabuti ang kanyang pwede maaring niyang gamitin. Ano po? Kaya dito ay mga hanap buhay, mga klaseng hanap buhay, may mga uh, rumarampan at uh, may mga lumalabas ang mga klaseng hanap buhay kung saan may mga hanap buhay na kung saan ito ay hindi po maganda. Ano po? Katulad ng magbibenta po ng uh, droga, ano po? magbebenta po ng alak. Ano po? Ito yung mga kung saan ito ay mga hanap buhay na kung maaari lamang po sa ating mga taga-subaybay na maghanap po tayo ng ibang kung saan ito ay iba pong hanap buhay. Ano po? May mga hanap buhay din kung saan din maganda at kung saan ito ay matuwid, kung saan nating matuklasan at makita dito po sa daan po kung saan ito ay tinatawag na halal na paghanap buhay. Ano po? Allahumma inni as'aluka min jamalika bi ajmali wa kullu jamalika jami Allahumma inni as'aluka bi jamalika kulli para po maging halal at kung saan ito malinis po ang ating kinakain at malinis din po ang ating pananamit dahil nagmula po ng halal ang ating pong hanap buhay ano po ito hindi lamang po para sa ating mga sarili ano po kundi ito lang ito, ito lang lamang daw ay para sa ating espiritu kung saan ito ay magiging malinis ito ay magiging malakas po ang kanyang uh, panananggap sa, at, sa katotohanan po ng ating hinahangad. Ano po? Alhamdulillah, so nandito po tayo dahil ating pong tinatalakay, ano po? At tinatalakay patungkol po kung saan nating uh, paghanap buhay. Kung paano tayo maghanap buhay. Ano po? Ang hanap buhay kung saan ito nating uh, nabanggit po ng ating uh, kaninang uh, sa introduction. Ano po? ay binanggit din po at sinabi po ng ating Panginoong Allah, ano po, ito ay sinasabi na uh, ang tao daw, ano, ano po, ito ay sinasabi po ng ating Panginoong Allah, ano po, na sinabi niya, Alha hatta jurtumul makabir, kung saan ito ay sinabi po ng ating Panginoong Diyos na ang paghanap buhay, ano po, kung saan ito ay Uh, may tao po paghanap buhay dahil sa kaniyang ligap at sa kaniyang ligaw naligaw po siya ng landas at tuloy na makalimutan ang kaniyang uh, kung saan ang kaniyang pinagsusumpaan ng ating pong Panginoong Allah ano po kaya na tuloy at maiwan niya ang kaniyang responsibility kung saan natin tinatawag na gawang uh, gawaing pangdesal kung saan natin tinatawag na gawaing pagbibigay po ng zakat. Ano po? Pagdating po ng buwan ng Ramadhan, kung saan ito nating uh, ginagawa ang pag-ayuno. Pero dahil daw dito sa magiging ligaw po ng ang tao, ano po? Uh, mula dito, ang tao po ay kung saan tuloy niya nakalimutan, kung saan ang mga responsibilities at mga uh, compulsory ng obligatory ng kaniyang ginagawa mga tungkol po sa kanyang Panginoong Allah. Ano po? Yan ang sinabi ng ating pong Panginoon. Ano po? Ito daw ang ang paghanap buhay. Ano po? Kung saan ito ay sa kanyang ang mga pag-ipon ng yaman. Ano po? Dahil sa tuloy niya, nakalimut ng ang ating pong Panginoong Allah na ito ay sinasabi na hanggang sa kanyang naramdaman at nagiging magiging uh, remind po sa kanya, ito daw ay nasa oras at noong panahon na kung saan ito ay dumating sa kanyang libingan. Ano po? Pagdating doon sa kanyang libingan ay kung saan ito ay nabanggit ng ating mga ulama, ano po? Kung saan ito daw ang tao, ano po? Ay napap nakakapansin at doon niya naalaala, falal, ang kanyang ginawa kung saan ito ay sa loob sa mga kabilang buhay na po. Ano po? Ito ay kung saan ito sinabi niya at ito daw ay nasa loob na pala ako ng aking libingan. Kaya naramdaman daw ng tao dahil sa ligaw ng kanyang paghanap buhay, ano po? Uh, naramdaman lamang ng isang tao at napansin niya hanggat sa siya ay nakalating lamang po sa kanyang libingan. Kaya tayo at uh, unang-una mula sa amin pong mga sarili, ano po, ay reminds po sa ating mga taga-subaybay, hindi lamang po para sa inyo, ano po, kami din po ay nagbibigay ito ang aming pong sermon kung saan natin ay binabanggit ang ating pong uh, revelasyon po ng ating Panginoong Diyos. Ano po? Pero Pwede nating banggitin kung saan dito ay binabanggit din na uh, subhanallah ta'ala nung sinabi niya kung saan at ano ang pinaka-purpose at pinaka-mahalaga ng uh, atipong pong Panginoong Dakilang Diyos. Ano po? Na nilikha niya ang ati po ang kanyang sanlibutan. Ano po? Ang alam din natin na dahil nabanggit din ng kanyang uh, revelasyon kung sa matagpuan ito, ano po, sa kanyang libro na dakilang libro kung saan ito ay sa Quranul Karim. Nung sinabi po niya na ito daw ay kung saan napansin at uh, sinabi dahil po sa at kanyang pananamit, ano po, nung pwede natin mabanggit sa oras na ito, ano po. Nung sinabi po ng ating Panginoong Allah, ano po, matagpuan ito sa surah, أعرف أنفو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم قد أنذرنا عليكم لباسا يواريه سوعتكم ورسا أنفو أدوكتون ننكنيان ربلسون كونسان سنبينرين ولباس التقوى ذلك خير إلى آخر الآية كونسان أي سورة أعرفو Ang sinabi po ng ating Panginoong Allah, ang tinawag niya para sa ating pong mga sanlibutan, ito ay nangunguna at binabanggit para po sa uh, atin. Kung saan ito sinabi, ni Adam, kung sinabi po ng ating Panginoong Allah, kung saan ito ang mga ninuno, ang mga apo ng uh, Nabiula Adam. Ano po? subalit po tayo, ayaw natin o hindi, ito po ay mag nagmula po tayo, pinagmulang kung saan ito ay nanggaling po tayo ng ating uh, uh na ating pong ninuno kung saan ito ay si Adam alayhis salam. Ano po, no, sinabi niya uh, sa totoo lamang po uh, sa katunayan na kami ay nagpadala po, ano po sa inyo ng ano po, ang damit ano po, nagpadala po kami ng damit sa inyo upang upang lamang niyo matakpan ang inyong mga kung saan ito'y uh, maari maaari niyong takpan. Ano po? At ang ito po ay sinasabi kung saan ito ay sinasabi din at ang ito kung saan ay uh, magiging at dumadaan at magiging dahilan po ano po magiging dahilan po sa inyong mga magiging kung saan ito uh, magiging maganda ano po Uh, pinapadala daw ng ating ng Panginoong Allah ang gamit ano po para sa inyo kung saan ito ay magbibigay sa inyo ng uh, takpan ano po kung saan magbibigay sa inyo ng saplot ano po ay uh, uh, pangalawa ito daw ay magbibigay sa atin ng kagandahan sa ating mga sarili uh, kung saan ito sinabi din ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang dugtong na walibasut takwa dalika khair ano po ito po ba ating pananamit ano po ay ito daw ay ang pananamit kung saan mas uh, mabuti po ang ating pananamit na kung saan ito ay kung uh, kung saan ito ay mas uh, mabuti. Ano po? Pananamit daw natin ay kung saan ito ay uh, palagi o oh, mas mabuti kung saan ito ay sinasabi ng ati pong Panginoong Allah. Ito ay ang naga, nangangahulugan. Anong ibig sabihin ng kanyang sinabi na ito daw ay libasut ah, Jalikha khair, kung saan ito ay ah, nangangahulugan po sa ating damit, kung saan ito ay ating panamit, ang, ang ating saplot, hindi lamang pala sa pangangatawan natin, kundi ito daw, ay para sa ating, kung saan ito ay para sa ating, para sa ating po, uh, uh, ating pong soul, kung saan ito para sa ating espiritu. Hmm. Alhamdulillah, nandito po tayo, dahil po sa ating mahikli na oras, kung saan nabut po tayo ng oras. InsyaAllah sa susunod na sa sunod po ang ating programa, ipagpatuloy po natin ang ating diskusyon patungkol po sa ating kung saan nating paksain na pag-usapan bismillah ta'ala. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabina abil kasim al-mustafa muhammad. Rabbana